I'm back! Kumusta? Siya nga pala, panahon na naman ng tag-ulan. Kasabay nito ang pagdating ng mga bagyo. Sa video natin ngayon ay muli natin babalikan ang 10 pinaka-nakamamatay na bagyo na tumama sa Pilipinas. Huwag na natin patagalin pa. Game! Number 10. Typhoon Durian or Reming 2006. Ang bagyong Durian ay tumama sa 5 bansa sa Timog Silangang Asya sa pagitan ng November 25 at December 6, 2016. Kabilang ang Yap State, Pilipinas, Vietnam, Thailand at Malaysia na kapag pinagsama-sama ang kabuuang bilang ng mga nasawi sa nasabing mga bansa ay aabot sa mahigit 1,500 lahat. Ang bagyo ay nagdulot ng pagkasira sa lungsod ng Albay sa Pilipinas na nagpalala ng patuloy na epekto ng Mayon Volcano noong mga panahong yun. Dahil sa mga bayan na inilibing ng lahar, ang kabuoang bilang ng mga namatay ay hindi pa sigurado. Bagaman ang mga nasawi ay tinatayang nasa 800 hanggang 1,000 lahat. Number 9. Typhoon Fangshan or Frank 2008. Noong June 21, 2008, sinalanta ng bagyong Fengshen o Frank ang Pilipinas at China na ikinamatay ng humigit kumulang 1,371 katao at naiwan ang 87 katao na nawawala. Dahil sa mga maling prediksyon patungkol sa daraanan ng bagyo, ang bansa ay hindi nakapaganda para sa epekto ng bagyong Frank na inaasahan sanang tatahakin ang hilagang kanluran ang layo mula sa Pilipinas. Ngunit sa halip ay tinahak nito ang kanluran at bumuhos ang buong kapangyarihan sa ibabaw ng Luzon. Ang bagyong ito rin ang dahilan sa paglubog ng barkong MV Princess of the Stars sa kasagsagan ng bagyo. Pumatay sa 846 na sakay nito na may kabuuang 922 na pasahero ng barko. Number 8. Typhoon Ike or Nitang 1984. Bagyong Ike o Nitang. Noong Agosto 31, 1984, ang bagyong Ike ay nagdulot ng pagkasira sa Pilipinas na may lakas ng hangin lalampas sa 230 kilometers per hour at mga pagbabaha. Binansagan itong pinakamapaminsalang tropical storm noong 1984 sa Pasipiko. Isang mahabang serye ng mga bagyo na sumalanta sa bansa sa taong iyon. Ang bagyong Ike ay pumatay sa higit kumulang 1,492 katao sa Pilipinas. Nanalasa din ang bagyong Ike sa China at naging pinakamalakas na bagyong tropikal na tumama sa Guangxi mula pa noong 1954. Number 7. October 1897 Typhoon. Mahigit 100 taon na ang nakalilipas. Ang Samar Leyte ay tinamaan ng isang mapangwasak na bagyo na halos katulad ng bagyong Haiyan o Yolanda at tumama sa Pilipinas noong October 7, 1897. Walang naitalagang pangalan para sa bagyo. Ngunit may mga dokumento at larawan ito na nagpapakita na ang Samar ay tinamaan ng mapaminsalang bagyo dati. Ang bagyo, ayon sa ilang kwento, ay pumatay sa halos 1,500 katao noong mga panahong iyon. Number 6. Typhoon Winnie 2004. Bagyong Winnie. Ang Tropical Storm Winnie ay isang mahina ngunit nakamamatay na tropical cyclone na nagdulot ng malaking pinsala sa Pilipinas at ikinamatay ng higit sa 1,600 katao at lumikha ng mga mapaminsalang baha. Noong 2004, ito ang pangalawang pinaka-nakamamatay na tropical storm sa buong mundo na sinundan lamang ang hurricane ng Atlantiko na naibase sa dami ng nasawi. Isang sama ng panahon na nabuo sa silangan ng Samar bilang resulta ng makakapal na ulap dulot ni Winnie na naghatid ng malalakas na ulan sa mga lugar na nadaraanan nito at nanalasa sa mga lugar sa buong bahagi ng Kabisayaan at Luzon. Ang Tropical Storm Winnie ay nagbuhos
ng napakaraming dami ng ulan. Ang bagyo ay pumatay ng hindi bababa sa 300 katao ayon sa paunang estimate. Gayunpaman, kalaunan ay natuklasan na ang kabuang bilang na nasa 1,593 katao ang nasawi at nawala, na may hindi bababa sa 842 katao ang namatay at 751 katao ang nawawala. Ang pinsalang naidulot nito ay naasahang nagkakahalaga ng 678.7 milyong peso o 14.6 million US dollars. Makalipas ang ilang sandali matapos hagupitin ni Winnie ang gitnang rehiyon ng Pilipinas, ang bansa ay tinamaan pa ng isang mas matinding tropical storm, ang bagyong Nanmadol, na nagpalala pa ng pinsalang idinulot ni Winnie at pumatay sa karagdagang 77 katao. Number 5. Typhoon Angela 1995. Typhoon Angela. Ang bagyong Angela na kilala sa Pilipinas bilang Typhoon Rusing ay isang mapaminsalang Category 5 typhoon na may 180 miles per hour o 290 kilometers per hour na lakas ng hangin. Ang bagyong Angela ang pangatlong bagyo na sunod-sunod na tumama sa Pilipinas na pumatay ng nasa 1,800 katao, kasunod ni na Yvette at Zach. Ang bagyong ito rin ang ika-29 na tropical cyclone at ang ika-5 aktibong super typhoon ng 1995 Pacific Typhoon Season. Sa lahat ng naapektuhang lugar, higit sa 96,000 ang mga bahay ang nawasak kasama ang mga tulay at kalsada. Ang pinakamalalang epekto ay sa katimugang rehiyon ng Bicol. Halos sumama ang bagyo sa Maynila na naging sanhi ng isang malawakang epekto maging sa Catanduanes at sa Calawag na nagpabaha dahil sa pag-apaw ng dam na pumatay sa 121 katao. Sa kalapit na mga bayan, pumatay ng higit sa 100 katao sa mga mudslide at nagdulot ng pagkawala ng kuryente ng nasa 1/3 ng Pilipinas. Number 4. Typhoon Bopha or Pablo 2012. Ang bagyong Pablo na may international name na Bopha ay itinuring na pinakamalakas na tropical cyclone na tumama sa katimugang rehiyon ng Mindanao. Noong December 3, 2012, nabuo ang bagyo malapit sa Ecuador na may pinakamababang latitude na 7.4 degrees north bago naabot ang kalupaan. Ang bagyo ay isang Category 5 super typhoon nang tuluyan itong maglandfall. Ang mga namatay mula sa bagyong Bopha ay tumaas sa higit sa 1,067 na may karagdagang 834 katao na nawawala hanggang sa ngayon. Number 3. Typhoon Velma or Oring 1991. Bagyong Thelma. Ang Tropical Storm Thelma o Uring ay nagmula bilang isang tropical disturbance malapit sa hilagang silangan ng Palau. Ngunit ito ay naging isang tropical storm nang makarating sa Pilipinas noong November 4, 1991. Naabot ng Thelma ang rurok ng lakas nito nang humagupit ito sa rehiyon ng Visayas. Pumatay ng nasa pagitan ng 5,081 hanggang 8,165 katao. Halos 3,000 katao ang nakumpirmang nawawala o ipinagpalagay na namatay na dahil sa mapaminsalang paghagupit ni Thelma sa bansa. Number 2. Typhoon Haiyan or Yolanda 2013. Ito na siya, ang pinaka-nakamamatay na bagyo sa Pilipinas sa modernong kasaysayan. Ang Super Typhoon Haiyan. Ito ay pumatay sa halos 6,300 katao sa Pilipinas pa lamang. Hindi pa kasama ang iba pang mga namatay sa iba pang mga bansa sa Timog Silangang Asya. Tinatayang nasa 1,061 katao pa ang bilang na manawawala dahil sa bagyo. Noong November 8, 2013, pinangalanan din si Haiyan bilang pinakamakapangyarihang bagyo na tumama sa Pilipinas. Hanggang Enero 2014, may mga bangkay pa rin
ang patuloy na nahahanap at nahuhukay. Grabe talaga ang naging epekto ng bagyong Yolanda. At special mention, para sa bagyong kakatapos lang manalasa, ang bagyong Odette. Hinagupit nito ang mga kababayan natin sa Visayas at Mindanao. At take note, isa itong Category 5 na bagyo, at gaya ng mga naunang bagyo, winasak at pinalubog nito ang maraming lugar at mga probinsya, nasa 406 na katao. Ang pinaniniwalaang nasawi, at nasa 1,147 ang nasugatan at meron pang 83 katao ang nawawala. At para sa mga kababayan natin na nasalanta ng bagyo, hangad ko ang mabilis na pagdating ng mga tulong, at ang agaran yung pagbangon. And our top list for the day. Number 1. Typhoon Haiphong 1881. Typhoon Haiphong. Ang bagyong Haiphong na nanalasa sa Pilipinas noong October 8, 1881 ay kinikilala pa rin bilang pinaka-nakamamatay na bagyo sa bansa na pumatay sa humigit kumulang 20,000 katao sa hilaga ng bansa. Kumitil ito ng buhay ng 3 beses na mas marami sa bilang ng mga namatay noong bagyong Yolanda. Sinira din ni Haiphong ang Dainam na ngayon ay Vietnam at pumatay sa higit 300,000 katao. Wow! Ang Haiphong ang pangatlong pinakamalupit na bagyo sa buong mundo na may hindi matukoy na bilang ng mga nasawi. Paano? Hanggang dito na lang mga kabalik-tanaw. Maraming salamat sa pagsubaybay. Sana ay nasa maayos kayong kalagayan. At hangad ko ang mabilis sa pagbangon ng mga kababayan nating nasalanta ng bagyo. Maraming salamat. Keep safe everyone.